Kadiri ka, sige ilabas mo na. Huwag mo nang lagyan ako eh, magtitiis na lang ako. Ayan na, lalabas na. Anak na. Oy tay, nandiyan ka na pala. Anong ginagawa nyo? Tay, ayaw matanggal itong bracelet. Tagal ko na kasing hindi naalis. Kaya ko. Kung higit mo yung mama, Halika man tang. kausap mo yung pasibayo. Ngayon na, nagawa mo. Hoy, tatay. Magring nyo. O na, magaling yan eh. O cancel mo na yan, nasagutan eh. Huwag kang busy ah. Otang, ika na kayang mouse ng Ninong Joy. Tayo na, ang mouse. O pare, ni paus ko. Pare, ano ibig yan ni Kumare? Kasi napon niya bahala eh. Ay pare, alay man kayo ni kumari mong Joy. May ako yun, may tayo Maynila eh. Pero kumari, magtaka ko rin. Bakit pare, huwag pagkakama. Nandin pagkagising ko nga ba, ala negative ko. Yung pagtakan ko, alayo pa kin, bengi na eh. Eh kaya miglalaki. Di pare, ano naman nagawang Kumare ka na?